Hi guys! Hello guys, it's Papa Dodz London again sa inyong mga screen. I am the king and will not be. I am the king and will not. Today I'm gonna do car wash. Dahil sa lockdown, wala na car wash na bukas. Kaya ako na lang ang magka-car wash. Kasi wala nang bukas. Ayan, ako na lang maghuhugas ng aking laruan. Okay? Ready? Are you ready guys? Tulungan niyo ako guys. Ha? Kunin ko muna yung madali lang ako maghugas yun. Ayan. Isang galon at isang balde lang. Wala na, sold na to. Isang galon. Diyan ka lang? Hindi ka papasok? Diyan ka lang. Isang galon at isang balde tubig lang. Pero ang hugasan pala ay gulong lang. Gulong lang ang hugasan natin. Kasi nahihiya na po ako sa kalsada guys. Madumi na po yung gulong. Matagal na to, wala nang hugas. Patay tayo dyan. Tapos yung kalsada, ang linis-linis, yung gulong ko, ang tingnan nyo. Ang kalsada, malinis, yung gulong ko, wala nang linis to. Okay lang yan guys, ako wala pang ligo. Iwan ko yung nag-video sa akin, nag-video ko yan. Kasi nahihiya na po ako sa kalsada. Yung gulong ko, ay naku. Patay tayo dyan. Paanuhan muna natin, di pa? Bumukan ba? Balik. Yung gulong lang hugasan. Kasi naghihiya po sa kalsada. Dito pa naman dumikit yung mga corona, di ba? Hugasan natin itong corona. Okay. Yung sasakyan mo di mo hugasan? Busok? No. Hugasan mo yun. Yung gulong lang. Ikaw maghugas, ako rin mag-video sa'yo. Natin kung ano yan. Dito, huwag na lang siguro. Magdumi yan. Wala na tayong tubig. Tatay na. Well, it's actually dirty. It's actually dirty. Okay, gulong lang. Gulong ng palad ang buhay ko. Kaya gulong ng palad. Yung buhay palagay para palang isang gulong. Diba? Ay minsan malinis, minsan madungis.
madunisan. At talagang madungis talaga guys kasi alam mo na yung buhay. So kailangan mong linisan. Di ba? Kailangan mong linisan ang iyong buhay. Kasi nga, tingnan mo nga yung gulong, for example yung gulong. Kahit saan lang, saan makapunta, saan dadaan. Di ba? So yun ang buhay, parang ganun. Okay. Kaya yung buhay nyo daw, madumi. Madumi. Dinisan. Parang gulong. Uy, yung one break. Nawi aswang. Tulad lang sa Pilipinas, di ka basta-basta magsabi na, can you take me a photo? Kasi pag di mo alam, snatcher pala yun. Takbo. Cellphone yun. Okay rin magkuha kaya ko ng playlist gani. Video sa kuha. Oh, Pangalan mo. Papa Dates. we can't do that to a video. Hmm? We can't do that to a video. Go on. Yep. Yes, you can. Gisi na yung gloves, guys. Uy, patay mo yun. May itapon ko naman. Ito po yung buhay ni Papa Dodz dito sa London, guys. Karwasin lang po ako dito, guys. Ang dami ko pag nalilisan. Ako lang mag-isa. Okay, bye. Hindi pa to sa akin, guys. Pinapalinis lang to. Ito po yung aking buhay, guys. Dahil sa pandemya, wala na. Nagkakarwas. Nagtatrabaho po ako sa umaga, nagkakarwas sa gabi. Ay, ganito pala yun. Magkarwas. Karwas. Yan. Ito guys, ang dami pa na aking lilinisin. Meron pa, meron pa. Ako lang mag-isa. Kasi sinabi ko nga lockdown, di ba? Sinabi ko ba yun? So, bakit yung isang ang dumi na lang? Which one? Lalim. This one? Ano yun po? Why is that one not dirty? Hmm? Is that one not dirty? Hindi. Kaya guys, pag yung mga sasakyan nyo dyan, madumi, PM is the key. Okay, PM nyo lang ako guys.
Papa Dodz London. PM nyo lang, linisan ko yung inyong sasakyan. Car wash service. Yeah. Online, gusto nyo guys? Online car wash. PM nyo lang ako. Replyan ko kayo agad. Kaya buti na lang bininta ko yung isa kasi di kaya, marami hugasan pala. Marami akong hugasan. Basta tayo dyan. Kaya guys, kung baka gusto niyo magpakarwas, i-subscribe niyo ako guys. Diba, Papa Dodz London. Very simple. Subscribe nyo lang yung aking channel. And don't forget to hit the notification bell. At i-like yung aking mga video. Diba? Pag gusto nyo magpakarwas. Wala na talaga yung goods. Wait lang, tapong ko. The scratch stitch. Is that wrong? It's a scratch. Remember, if you have scratch, you just buy the What? pin. No. I don't know. Hmm? Probably. Ay, may dumating na naman tayong customer. Ayan, magdagdagan na naman namin customer guys. May dumating na naman isa. Basta i-PM nyo ako, i-PM. Pag ano, pag gusto nyo magpakarwas. Charot. Sa inyong mga mukha. Ah, mukha ba? Sa inyong mga sasakyan pala.
PM nyo lang guys. PM. And of course, bawal kayo magpakarwas. Huwag niyo ako i-subscribe. Ang galing mo kayo, pero bukas, magpasok kayo ako bukas. But it's gonna snow again, no? I don't know if he's gonna get shot. Okay, hi vlog. Say hi. Wala mo siya nahadlok. Ayun guys, tapos na po ang aking part-time. Can you open the back please? Okay, pakita ko po sa inyo guys kung ano yung laman sa likod. Andito po ang aking cabinet. Ipakita ko sa kanila kung ano yung laman. What is inside. What's inside my car? May payong tayo guys, payong. Kompleto yan, payong. Wala lang baril guys ha, kasi hindi ito Pilipinas. What that? What that? Inside that. Inside, what is inside my car? Okay, ala. Okay. My training shoes. Okay. If you want to train with me, just PM me and subscribe my channel. Training is for free. Okay. Sino makipagsuntukan dyan, meron tayong gloves kompleto. Okay, dito lang ito kasi para pag may pumara, sabi suntukan tayo, suntukan tayo guys. Sparring lang, di ba? Ayan, training lang to guys, pang training. Ayan. Ito po. Kompleto to guys, kompleto. Ito po yung aking dalhin ko pala ito sa office. Oh yeah, you need, yeah. Yes guys, ito po yung aking ano pala. Weights. 50 kilos bis, ayan. Ayan guys, 50 kilo bigas, di ba? 1 kilong bigas. Ito yun. Anong 1 kilo? 50 kilos. 50 kilo. 1 kilo. 50 kilo? Yeah, That's basically my kilo. of course. What the heck? Have you tried that? No, it's too heavy. Okay. Kompleto, Basta. meron po tayong Lights. flashlight pag masiraan ang bait. Bait na. Asan na yung switch? Nakalimutan ko na yung switch nito. Isn't it the side of the handle? No? Oh, no, it's that one. Look, the black button, that one. This one? No. Oh. There you go. But it's so... Ito pa. Wala na ipuntir na. Ayan, ito po yung aking weights pang ankle kay ankle. Pang ankle. Ito. 10 kilos guys. Yan. 10 kilos lang, 10 kilos. Ano pa? Wala na. Lang na. Share ko lang. Share ko lang guys. Okay. Dalhin natin to. May airbed pa o baka maplatan ako sa labas. Okay. Kani ko airbed sa taas. Ayun, dito po tayo nagtatapos. Ayan, salamat po sa inyong panood. Sana po ay matuto kayo kung paano magkarwas guys ha. Kaya don't forget to subscribe, like, and share. Comment. Papa Dodz din. One love, one
children